So, what's up guys? Ako nga pala si Baki, ano. First time ko magsalita na hindi dito sa vlog, ano. Sa mga previous videos ko is almost puro video, soundtrack. Ngayon, i-improve natin ngayon yung video, no. Sa ngayon, meron tayo ditong gagawin na Toyota Hiace, no. By panel lang naman yung gagawin natin. Ito, sa rear panel, itong pinto sa rear panel. Ngayon sa side panel, puro baba lang naman, saka yung pinto, ano, side na pinto. Nga pala guys, paki-suportahan naman yung channel ko, no, para naman para magtuloy-tuloy yung video natin. At may bigay ako sa inyo mga tips kung paano mag-repair ng bad repair, color paint, yan, no, pag-spray, no, para ma-share naman ako sa inyo mga tips. So sakali, baka magawa nyo sa sarili nyo, no. Ngayon, umpisahan na natin, sisimulan na natin tong gagawin natin, no. Unang-una, mag-ano muna tayo, magbabalot muna tayo, magtitape tayo ng mga papel, babalutan natin yung mga parte na hindi na natin dapat pinturahan, no. Diba? Tara, samahan nyo ako. So guys, eto, no, makita nyo, etong part na to is isang buo yan. Ngayon, ang gagawin natin, dahil hindi naman natin pipinturahan niya ng buo, para hindi siya magkaroon ng cut dito sa parte na to, para hindi siya magkaroon ng cut, i-roll natin yung papel, ayan, katulad nito. Ayan, i-roll natin siya. Sinirol natin siya para pagbuga ng paint hindi siya magkakat dito. Kung iti-tape kasi natin ng diretso lang ng gano'n, pag tinanggal natin yung tape, magkakaroon siya ng cut. Ngayon lalagyan natin siya ng roll para hindi siya magkaroon ng cut, no. Medyo pagdating sa part na to, medyo ihahapyaw lang natin siya, no, para hindi siya magkaroon ng cut. Okay. Kung medyo naman sinisipag kayo, mag-comment pa rin yan.
Para naman kung meron kayo gusto nyo dagdag, may suggestion kayo, para naman mabasa ko. At gawin natin sa mga susunod na video. So guys, yan, tapos na tayo magbalat. Ito, pakita ko. So ito guys, ito nakikita nyo na hindi ko pa binalutan, no? Kasi unahin natin itong nasa loob. Unahin natin itong nasa itong running bird. Yung running bird na yan, unahin natin yan. Pagkatapos natin pinturahan yan, saka natin lalagyan siya ng balot. Saka natin siya babalutan. And then, pipinturahan na natin siya ng itong mga side na yan. Pipinturahan na natin yan. Kaya hindi ko siya binalutan para mabuksan ko siya. Kasi kung babalutan ko siya, hindi ko na siya mabubuksan. So guys, lilinisin muna natin siya, no? Pupunasan muna natin siya gamit itong degreaser, no? Yan. Tatanggalin natin yung mga stain, ang mga oil, yung mga kung gumamit sila ng wax. Tatanggalin natin yon. Lilinisin natin siya nito, no? Okay, ta.
So, after degreasing, no, gagamit naman tayo ng magnetic taklot. Ito yan. Yan lang natin siya, ibubuka lang natin siya. Yan. Tapos, tutupin natin siya ng ganito, no? Para yung mga, ano niya, yung mga buhangin or residue, dumikit dito. Para malinis siya. Tara, ito, samahan niyo. So, ayan guys, no? Tapos na. Magmi-mix naman tayo ngayon ng kulay niya. Ang kulay niya is Toyota 058. Yun yung code ayun yung color code niya, no? I-mix na ngayon natin siya sa computer. I-search natin sa app ng pintura natin. I-search natin kung ano yung kulay niya, and then mi-mix natin siya. Titimbangin natin bawat kulay, bawat color niya is titimbangin natin kung gaano karami lang yung dapat natin i-mix sa isang ano na yan, sa kulay na yan, para makuha natin yung kulay niya. Totally hindi naman exact na 100% yung kulay niya, no? Ang maano lang natin is 70% lang, hindi siya ganun ka parehas. Ay dumaan ng computer yon, hindi pa rin ganoon kaparehas, mga 70% lang, pero dadayain na lang natin siya para hindi siya mahalata. Ganoon naman ang diskarte ng mga pintor. So guys, tara, mix tayo. coating tayo ngayon, no? Ngayon second coating, uunahin natin yun. Yan yung mga spot niya. Mga spot niya. Yan. Pupunduhan muna natin siya ng ito, no? Pupunduhan muna natin siya. Bago natin i-sprayan ng buo, no? Yan, yung spot niya. Yan, yan.
spray na natin siya. Para pagka pinil natin siya, is wala nang makikita yung bahat. Hindi na makikita yung bahat ng primer, ating hindi na makikita. Halos natakpan na siya. Ayan. Halos natakpan na yung primer natin. Ayan. Halos wala na kayo makikita. So ngayon, itong handle na ito, iti-tape na natin siya ngayon ng buo. Kasi yung running board natin, halos okay na rin. Ito na na, pati sa loob, okay na yan. Ito yung handle na lang ngayon. Kukuberan natin siya. After natin makuberan, ipapatuyo tayo ulit ng mga 10 to 15 minutes. After that, spray na ulit natin siya. I-complete na ulit natin siya. Yun na yung final natin yung spray na. Ito-final ulit siya. And then yun, sundan nyo ako. Patuloy na tayo. So guys, ngayon, final na tayo. Final spray na tayo. Tara. After nun, yung oven na natin siya. So guys, ang pag-spray para sa mga cutting, sa mga egg, yung pintura na dito sa spray nyo, tatapon nyo lang. Tatapon nyo lang. Pagka natanggal nyo na yung pintura nyo dito sa spray nyo, lalagyan nyo siya ng thinner lang. Thinner na reducer.
natin siya. Pindutin lang natin to. Switch na to. Para magano na siya. Magbigay siya ng mainit sa loob. Ito yun. Nakaset tayo na 35 minutes. No? 35 minutes nakaset yung timer natin. Ang degree natin, ang init natin, papabuti natin siya ng 51. Ito yung pinaka-top niya. Sa ngayon, ito pa lang yung init na sa loob, 24 degree Celsius. No? Ayun, papabuti natin siya ng 51 degree Celsius sa loob ng 35 minutes.